Jams with the Bicolanong Papay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin! Happy birthday! Ayan. Yeah! Come on! Happy birthday! Let's celebrate. Konyo Bicolano! Bicol! Bicol! Come on! Konyo Bicolano! Celebrate. Bicol! Bicol! Gagi pare, Robin Siana, maraming salamat. Maraming salamat sa pagbati mo sa akin. Oo, syempre alam kong gustong-gusto mong binabati ka. Oo naman. Kaya gustong-gusto kong nakikipag-away. Bakit? Para binabati ako. Ah? Oo. Sige, sasakyan ko lahat ng mga jokes mo kahit bastos kasi birthday mo ngayon. Uy, maraming salamat ha. And I'm just so happy kasi I'm celebrating it with you. Ngayong araw. Oh, yun. Oh, so anong birthday wish mo, Konyo Bicolano? A birthday wish ko lang, Awa. sana wag naman tayong mapatawag ng KBP. Oo, hindi, birthday wish ko lang is tuloy-tuloy lang. Yung good health. Kasi Awa. nag-gym na ako. Oo nga, I'm just so nakita proud. ko nga eh. Oo, sana magtuloy-tuloy. Awa. At sana mas maging masiram or masarap na ako. Ay, well, sa bagay kapag tumatanda ka na, Baka kailangan tanda. maging healthy ka na talaga. Uy, grabe ka, I'm just 21 years old. Mama mo. Pero happy birthday sa iyo, Konyo Salamat, Bicolano, salamat, no? oo. At kaya kita binati on air kasi nag-aabang tayo ng mga magpapadala ng pagkain ngayong araw na ito. Kaya nga walang ROI. Kaya nga. Umere kami ng my birthday, walang ROI. Oo nga. O kaya mga kabisyo, kung may gusto kayong ipadala, yan, i-drop off nyo lang sa Manila Broadcasting Company, CCP Complex, Pasay Yan. City. Oo, ang hindi magpadala, mawawala ng love life. Akala ko hindi na magbo-birthday. Ay nako, dahil birthday ngayon ni Konyo Bicolano, ang pag-uusapan natin, Oy. tungkol din sa birthday. Tama. Alam nga Diba? sa funeral. Kaya nga, kabahan tayo niyan. O kaya ito kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng Birthday Celebrants! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga paloki. Uy, Mar! Bro! Sis! Nalilito. Uy, Mar, ang aga mo ngayon pumasok ka! Syempre, birthday ni Konyo Bicolano ngayon. For sure, may lunch yun. Alam mo naman dito sa opisina, di ba? Kung sino ang may birthday, siya ang taya sa lunch. Ay, wow! Ayos Excited na ako sa palunch ni Konyo Bicolano! Sige, Precious, pero tutupelo kayo. Oo, sige, bye-bye. Oo na, bye-bye. Oo, bye. Jessa, ang aga-aga nakasimangot ko. Paano ba naman? Ang daming naiwang work nitong si Kulot ni Konyo Bicolano. Ang dami, oh. Ano ibig mo sabihin? Absent si Konyo Bicolano today. Birthday niya ngayon na. Naku, di pa naman ako nagbaon ng lunch today. Alam mo, yan yung sinasabi ko sa'yo, Mar. Birthday ni Konyo Bicolano, naaalala mo. Tapos yung monster natin, hindi mo maalala. It's today. Ay, ngayon ba? Oo. Ayan. Pero legit to, no? Ang mga may mga paloki talaga, mga birthday celebrants na pinipili nilang umalis sa opisina. Totoo. For one basic reason. Para makatipid. Oo. Ay, lalayo pa ba tayo? Hindi mo ba napansin yun yung ginawa ko ng birthday ko? Oo. Hindi, pero legit talaga mayaman ka. Kasi nung birthday mo, nagkuron Palawan ka. Hindi, kasi 2 years ko naman yung pinag-ipunan. Grabe sa 2 years. Oo, tignan mo, magagawa ko lang yun sa susunod na birthday ulit. Pero next year, di ko kayang gawin yun. Oo nga. Hindi, pero kung pa-low-key ka man or pa-high profile talaga na birthday celebrant, enjoy mo yan. Dapat i-celebrate mo yan kasi ang buhay natin hiram lang. Huwag mong binabalik. Kaya nga. Tsaka depende naman talaga yun sa tao kung anong klase ng celebration yung gusto niyang gawin, di ba? Kaya wag natin pinipilit yung mga ayaw man libre. Yes, ako gusto ko low-key lang din pero gusto ko may birthday check.
Birthday check? Kasi gusto ko nagsi-celebrate sa Czech Republic. Kaya birthday check. Okay. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga sariling sikap. OMG! OMG! Jess! Paano ka? Look! May nag-surprise ng flowers at cake sa akin. Wow, Jess! May nag-surprise sa'yo. Ikaw na talaga. Tingnan mo. Kanino galing? Walang nakalagay pero sabi dito, belated HBD sa'yo, Miss Beautiful. Ay, Jessa! Ikaw na! Kahit 2 months ago pa yung birthday mo, may regalo pa rin dumadating sa'yo. Ang ganda ko Jessa! Yung bayad mo sa cake, sabi mo transfer mo, wala pa rin dumadating. Ha? Cake? Di ba, Jessa, sabi mo pinadala sa'yo yan? Binili niya yan sa akin. Oy, Mar, ano ka ba? Ano ba yan? Ang pangit mo naman ka-banding. Eto, Ayan. mga sariling sikap. Naalala ko tuloy last birthday ko, last year yata Awa. Parang binigyan ko ng budget yung pamangkin ko. Tapos sabi ko, i-surprise mo ko para IG-able yung moment. Yan, mga sariling sikap. Babadgetan mo talaga. Oo, pero ikaw nyo Bicolano, hindi mo ba maalala? Sinabi mo yan sa akin. Ay, sinabi ko rin to sa'yo. Sinabi mo to sa akin. Sabi mo, Robin, siya nabibigyan kita ng budget. Kunwari, i-surprise mo ko. So, ayun. Ginawa ko naman. Oo. Hindi lang natuloy yung surprise. So, shout out sa'yo na nag-organize. Kaya nga, pero fail. Pero okay lang to kasi yung mga sariling sikap na to, ito ang reflection ng mga strong, empowered individual. Tsaka mabalik nga tayo dun sa sinabi natin kanina, no? Na nasa individual pa rin, yung nasa tao kung ano yung klase ng celebration, yung gusto niyang gawin para ma-feel niya na special yung araw niya. Legit yan. So, whatever it is, kung gusto mong may binoblow na candle sa birthday mo o wala. Ba't ano pa bang ibang binoblow? Hoy, esperma. Oo. Meron ding ibang binoblow, balloons. Pwede kasi rin, organizer ka, diba? Sa bagay, pwede rin hair. Ay, bakit hair? Diba yung mga hair blowout? Ay, oo, tama. Diba? Pwede ring mouth. Hindi kasi kapag may mga parlor games, yung mga arena yung Okay. ang daming binoblow pag may birthday. Ikaw, ano gusto mo i-blow sa'yo? Yung hindi, kandila lang. Hindi maitawid. Ay, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan nating ito at may gusto kang ipa-shoutout na nagbe-birthday ngayon, gaya ni Conyo Bicolano. Oy. Ay, yung tita ko rin pala ka-birthday mo. Si Tita Christy Nabong Alquiros dyan sa Apalit, Pampanga. Happy birthday po. Happy birthday. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Ragong Broski, like super legit and all Conyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara Kape. Tara Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Gagi pare. Awa. Tara Kape. Tara Kape. Conyo Bicolano at Robin Shana.